Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto na po tayo ng spicy eggplant and string beans or sitaw. Iprito po natin ang talong. Yan. Sunod natin ang string beans or sitaw. Katapos, igisa natin ang bawang at sibuyas. Haluin po natin at tingnan po natin kung magluto na. At maglalagay tayo ng soy sauce. Kunting soy sauce lang. At maglagay tayo ng oyster sauce. Yan, ganyan po natin, mas madami, mas masarap. Haluin po natin at maglalagay din po tayo ng garlic powder. Kunti lang. Haluin po natin munti. At maglalagay na po tayo ng sili, pulang sili. Akala nyo makunti lang yan, pero napakaanghang po na sili niya yan. At naglagay po ako ng kunting tubig. Maglalagay din po ako ng asukal. Puting asukal po ang ginamit ko kasi wala pong brown sugar. Mas masarap kung brown sugar po gamitin nyo. At maglalagay din po ako ng tinunaw na cornstarch. Haluin po natin hanggang sa makuha po natin ang lapot na gusto nyo. At ito po, okay na po sa akin ito. Ayan. At ilagay na po natin ang prinitong talong at sitaw. Ayan. Haluin po natin. At ingatan po natin siyang madurog. Ayan. Kung marunong po kayo nito at kung hindi kayo po marunong, huwag nyo na pong gawin para hindi po siya matapon. At ingatan niyo lang pong haluin para hindi po siya madurog. Salamat po. Yan, kunting halo-halo lang. Kasi prinito naman natin sila. At i-make sure lang po natin na makot po lahat ng gulay. Kasi ganyan, pantay-pantay po ang lasa. Tapos na po ang ating spicy eggplant and string beans o sitaw. Yan. Pwede na po tayong kumain. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, pa-subscribe na lang po. Pag-pindot po ang notification bell. At sa gayon po ay updated po kayo sa aking mga videos at putahe pa na gagawin. Salamat po and thanks. God bless everyone.